Marami nagsabi na inabandon na, di ba, ng contractor. Sabi ko, kinausap ko mismo si Director Tanggol, si Director Warren, si Engineer Warren, ang district engineer. Hindi pwede na wala tayong isasagot sa taong bayan. Pati ako kadamay na dyan. So, ang ginawa ko, ganito, kinausap ko yung dalawa. What now? Sabi nyo, terminate because inabandon ng contractor. Ang problema, 2024 pera pa to. So, mag-expire to ng 2026. May panahon pa baga tayo. Pag binalik kasi nila yan sa DBM, may problema tayo. Madidelay ulit yan ng another year. Meaning 2027 or kung makakuha sila. Kaya ngayon, I'm moving now na huwag na ibalik. It's either i-award sa second place or iparibid or i-negotiate. Depende kung anong gusto nila. So, I would like to assure the public na tututukan ko ito. Itong Binitayan Bridge. No? And kahit yung 2 lanes muna tapusin. Kasi 4 lanes, di pa matatapos yung 4 lanes. So, at least magamit na. Kasi kung hindi, ay nako, issue na naman yan sa social media. Pag hindi natin to ginawa ng paraan this year, malaking issue yan. Up to 2027, hindi pa yan madadaanan. Kaya ngayon po, maganda ito na nakita natin. So, we are now talking with the DPWH Second District na dapat yung pera may pagpatuloy para magamit na this year. Governor, in addition, pero po problema at competing at law at TV regarding sa mga project. Actually, hindi ko control yun. No? May mga proseso yan sa DPWH. Tatanong siguro natin bakit hindi pa. Kasi nga, nasa adjustment period pa sila. Pero alam ko, na-approve na yung General Appropriation Act or GAA, meaning yung pera is ready na. So it's a matter now of procedure. Kailangan sila magpabid na.